Gaya ng black. Ang tagal dumating ni Nightbot. Natatraffic daw minsan. Hello. Ba't ang tagal ni Nightbot dumating? Video. Bakit? Ewan ko bakit ba wala siya. Bakit ba wala? Naka-ano naman siya, naka-join naman siya. Ayan o, naka-join naman siya. Ba't wala siya? Tulog na daw eh. Tulog na si Nightbot. Tulog na si Nightbot. Ba't wala pa? Naka-ano naman siya. Naka-connect naman siya. Sabihan mo ng ano kung ano-ano. Naka-join naman siya. Meron na yan. Na-traffic lang yung harang. Tingnan mo yung harang. Naka-okay na siya eh. Ba't ganon? Napuno na pero wala nang lumalabas.
Ayun, ayun na, yun lang, ganun lang. Bakit yung ano, ba't hindi siya nagwe-welcome? Ba't ganun? Matagal talaga siya lumabas. Ba't wala yung ibang command? Ikaw, ano mo nga yung ano, ano mo nga yung OFW lang. Tingnan ko nga kung umano sa'yo. Sulat mo nga yung OFW kung umano sa'yo.
Nakaon naman siya yung harang, ano pa bang harang?
Ayun, may lumabas. Hello. Ayan lang, oh. Ulitin ko siya, ha. Oh, tingnan mo. Hi din sa'yo, oh. Yung $sign tapos user lang ang lumalabas. Pag ganyan ang nilagay ko. Kita mo siya? Tingnan mo, wala na nga yan, eh.
O, tingnan mo, invalid variable na naman, oh. Ulit, ayusin ko naman. Try ko kaya itong isang bracket. Ayun.
Okey na.
ano, yung OFW yung sa link mo kung mag-ano rin, kung gumana. Tiring.
Meron inaayos ko lang 'to, Ibs.
Hi, Octavia. Thanks for the... Ano kaya pa ho? Tawa na. Tapos na, ayaw na. Try mo nga yan. Wala na. Tapos na. Isa lang ang gusto niya basahin. Mag-out na tayo. Pag hello yung nilagay mo sa command, tapos hi ang isasagot mo, ganun din ang ang sasabihin. Tingnan mo, ang bilis niya sa pag sinabi ko yung hello, hi Marsok Katwa, ayan na, binasa na si pag hello tapos hi lang ang sinusulat mo yun. Tingnan mo, ang bilis niya basahin. Yun lang sigurong binabasa niya kasi maiksi lang eh. Tingnan mo? Pag hi lang tsaka hello. Baliw to. Sige na, 1 oras na, tama na nga. 2 lang ngayon ang kaya niyang basahin. Sige na, bye-bye na sa inyo. Salamat, Ives, sa pagpunta. Tingnan mo, ang bilis ni naghilo si OFW. Ayan na kaagad yung sagot niya, Kaya nga yung mahahaba ayaw niyang basahin eh, yung sa harang pahos. Tingnan mo, wala din yan sa harang pahos. Tapos tamsakdan, ayaw pa rin niya. Sige na nga, mag-end na ako. Salamat sa inyo. Bye-bye na.